isang problema na naman tayo. Nalulubat yung battery natin. Marami pa yung karga, 12.7 pa. Hindi pala nag-charge yung alternator natin. Yung alternator pa. Subukan natin i-magnet. Malaman kasi natin yan pag mag-charge. Kasi pag i-revolusyon natin, tataas pa yan. So, lahat ng kuryente na dumadaloy dito sa kanya is yung battery lang magdala. Tapos pag maubos tong battery, papatay talaga to kasi it either dapat hindi lang yung battery yung ang kanyang dinadala, kundi pati itong alternator dadaan to. So, yan naman, sa alternator na naman tayo. Kung ma-repair pa ba yan, all goods. Pero pag hindi ma-repair yan, yayay. Siguradong gagastos na naman tayo. Uy, naku. So, kapariskyo lang natin to bukas. Yan, nalalaman natin nung hindi kumakarga. Uy, naku. Pag may karga yung alternator, baka dito sa fuse naman ba? Tignan natin yung fuse dito, baka sa fuse to. Ayan, pag mapatay natin to, so gagawin natin dito, kaplastar na natin to bago natin papatayin to kasi wala na, hindi nag-charge. 13.7 steady lang. Okay, nandito na yung temperature gauge, hindi fuel gauge pala sa Cherry. Dito na. Ayan ko, legit ito. May manual pinadala. May manual na pinadala. Ito yung fuel gauge. Ito yung harness. Ito lang pala yung harness na ito yung tornillo. Ikabit natin to. So, ito yung isang parcel natin. So malaki pala mga bay. So malaki, so hindi siya defective. So goods to, pang tapak to mga bay. Doon sa natin na may mga taya na. Tapos kasama rin tayo ng isang tester. So may tester tayo na maganda mga bay, yung mabili talaga na tester mga bay. So yan, susubukan natin to. Let's go. Kagandahan pala nito na tester mga bay is may voltahe pala siya. 12.8. So 12.8 mga bay, ito na yung update ni Cherry, mga manual. So tapos na po, napinturahan na po natin yung mga pangpigil ng tawag dyan, yung mga kalawang. So goods na po siya. Tapos naikabit na natin yung fuel pump, yung fuel gauge natin. Sana ba yung fuel gauge natin? Wala na. So, ito yung fuel gauge natin. I-on natin yung yabi. Para makikita nyo na gumagana na siya. May fuel gauge na tayo. Yan yung fuel gauge. Yan, gumagana yan. 4 bars. Mamatay lang siya. Tapos, gumana rin ang ating indicator ng ating tubig at saka sa baterya at itong fan para alalay dito sa ating aircon mga bay. Itong dashboard na lang ang hindi natin ibabalik kasi palitan pa natin to ng bago. Tapos na po itong nalinis. Tignan nyo ang linis na yung sa loob.
Alalay na lang to, tapos ibalik na natin yung mga accessories dito. Lahat kasi tapos ko nang linabahan at all goods na, maganda na. Tapos nakapalit na rin tayo ng battery na bago mga bay, yung maliit na battery talaga, yung sa kanya talaga na battery. Yung dito na mga pintura ay yung kalawang wala na, goods na po siya. So dito na lang may kunting kalawang dyan, kunti na lang kasi di ko pa ito na ibalik tong cover. Yeah, tignan natin yung makina. Yes. Buksan muna natin yung ano dito. Ito. Buksan muna natin to. Yan. Ayan. Okay. Tapos linisan natin to ngayon. Pagkatapos. Ayan po. Dito na lang, konti na lang, mas madali lang kasi i-spray lang natin yun. Buksan pala to dito. Hindi ko pala na-close to dito mga bay. Ayan, ito, all goods na to mga bay. Dito rin, tignan ninyo. Tinirahan na natin. So, konti na lang silig-silig to na konti kasi may mga tagak-tagak pa na konti. So far, so good na. Kaya masimbola natin to ngayon. Pati yung upuan. Dito nilagyan natin ng sabon. Dahil po nabasa po siya sa tubig. Ayan. So yan, ito po yung baterya natin. So may date pa nakalagay. So nabalik na natin yung air cleaner. So maganda na siya tignan. Hindi na siya maingay. Tapos ito, dito to sa oil sensor. Nalaman ko na to, nasa oil sensor to. Okay, balik natin to. Tapos ito bago to mga bay, lahat. Itong tatlo. Tapos nag-rewire na tayo. Yan. Yung sa ilalim, i-rewire pa natin to. Lagyan natin ng ganito mga bay kasi naka-order tayo sa Shopee. So lagyan natin yan. Yung water temperature, yan gumagana na. So ito po siya mga bayo. Ito po siya. So ito na lang wiper, paganahin pa natin to. Tapos yung sa dashboard, pailawan natin doon para medyo may ilaw siya. So yan lang siguro yung malapit-lapit na talaga to. Mabuo natin at magagamit na natin. Yung tensioner dyan hindi pa natin nabili. Hindi pa natin napalitan. So ito yung clamp na binili natin para mas maganda. Tapos binracket ko muna dito ng guma para hindi matanggal. Tapos yung dito, gawan pa natin yan ng bracket. Para all good. So gagawin lang natin, ibabalik natin yung sa loob. Tapos ito, lagyan natin to ng guma mga bay. Kasi dito dadaan yung tubig papunta dito. Yun po talaga mahirap sa mga ganito mga bay. So yan. I-update ko kayo mga bay pagka nakabit na natin yung dito mga bay, yung flooring. Para all goods na mga bay. Kunin natin yung mga upuan para siguradong madali yung pagkatrabaho natin mga bay. So yan lang. Let's go!